Good morning, guys! For today's vlog, pakitaon na mo kung saan pagluto sa pusit in Moi's way. Okay? Stay tuned! First is, we already put the oil and then maggisa na ta. Kita brown sa gitna sa gamay. So, brown na siya, no? Next is, we'll put the pusit. Yung ulo na bako. O ang lawas na bako. Next is, lalagay siya ng toyo. Kamo na bahalag estimate kung sa kadaghan. So, sometimes, dili na ko butang sa suka. Pero, sa hipod, kabutang ko. Pero, just a little bit lang. So, magbutang ta, ha? Butangan, nagsili. Just a little bit lang. Okay. And then, bitsin. Kamo na bahalag sa kadagan ng bitsin. Kung gusto niyo hiluan ang inyong ipakaon, ihuro tayo sa kabitsin. So, guys, let's just wait and simmer this for a couple of minutes. Let's wait for the result. So, since dagko ni siya, kinahanglan natin ni siya og bali-balihon para maluto gyud ang tanan part niya. Ano yung favorite sa akong father dear? Gusto niya nga dilig gutaron para inigkaluto na dayon. Gutaron. So,
just wait for a couple of minutes pa. Yan na siya. After a couple of minutes, luto ra gyud. Pero ano siya kaunon pag-abot sa pare. Kay para ni sa pare. So guys, that's it. Thank you so much for watching my ways of how to cook pusit. Till next time, bye!